kita. Yan, kung hello guys, shout out. Shout out sa iyo sa nag-iisang kumusta, shout out. Hoy, kumusta? From Sakhos. Nag-grab shout out sa iyo. Shout out Norami Vlogs. Oo, nasa bakasyon ako ngayon. Nasa Bicol ngayon ako. Kumusta naman kayo dyan? Si Manay Ginalyn, hindi pa rin ba magbabakasyon ng Bicol? Kararating ko lang dito sa sa Bicol. Nung ako nag-flight nung 15. Nagbiya Singapore ako. Nagbiya Singapore ako tapos tulog. Tulog na. Saka yung batya. Ano na dito? Anong oras na? Mag alas 12 na dito. Dito sa Pilipinas. Nasa to? Abu Dhabi. YouTube. Magbakasyon na rin kayo. Matagal na kayo dyan sa Middle East. Di pa kayo nagbabakasyon. Hindi na masyadong ngayon, mahigpit. Na siya, tawag dito. Basta hindi na masyadong mahigpit. Pag may ka lang, may vaccination card, pwede ka nang makapag uwi. Wala na. Straight to point na. Pagdating mo ng airport, wala na. Pakita mo lang yung vaccination card mo tapos PCR test. Papayagan ka nang makauwi. Sa sa Alhons ata yun. Tapos mo lang, ipaprint po lang. So Alson baka hanapin mo yun, mag-download ka ng Alson. Tapos makikita mo yung mo doon kung kailan ka yung first dose, second dose, makikita mo doon. Tapos yun ang mo ipaprint. Pagdating mo ng airport, yan ang ipapakita mo.
papayagan ka na, diretso na yun. Ako nga pag-uwi ko ngayon sa oo, yan. Tama, Alsons. Yan ang mo, i-download mo yan. Tapos mag-register ka. Pagkatapos ng register yun, makikita mo yung mo doon. Yung kung kailan ka nag first dose, second dose. Makikita mo yun. Tapos ipaprint mo. Pagka-print mo, yun lang. Ipapakita mo na lang yun sa sa airport. Tapos yung PCR test 24 hour ay 60 64 ata yun. 6 ay 46 pala, sorry. 46 hour. Pakita mo lang yun. Yun, wala na, tapos na. Makakaano ka na. Hindi tulad daw nung dati daw. Mahigpit. May quarantine na 7 days. Pero ngayon wala na. Walang man. Sorry, so vaccination card ko po. Pabayad ka. Di certificate naman sa hotel, no? Sa hotel. Sa Bulao Center. Tama, binatang kong address. Maamay akong April 17. Ito yung ticket ko. Sarap ko sa marawat
Yan guys, kung magbabakasyon kayo guys, yan ang papakita nyo guys sa ano. Yan. Yan ang papakita nyo guys sa ano, sa airport. Yan o. Yan ang papakita nyo guys pag nasa ano kayo, airport. Saka ito. Yan, vaccination card. Yan guys ang papakita nyo guys. Dapat lagi nyong ipaprint. Shout out sa iyo. Kumusta? Madali lang pag ano, pag mayroon kayo nung pinakita ko sa inyo, ipaprint nyo lang yun. Yun ang unang ano, hahanapin sa inyo sa ano, sa immigration. Vaccination card, tapos PCR test result. Ay saka yung ano pala, One Health Pass, mag-ano kayo, mag-register muna kayo. Baliktad na naman na diigin mo. Katatapos lang namin mag-inom. Nag-inuman kasi kayo kami guys. Pero parang hindi ako lasing. Ano lang, inaantok lang. Yan. Hello, Madam Volpi. Big love shout out. Nasa bakasyon po ako ngayon, Madam Volpi. Nasa Bicol. Shout out po. Kay ano pala, shout out kay ano, Madam Laili. Tapos kay Chikay. Shout out. Sa ano ba 'yan? Si yung ano mo, Madam Wolfie, yung team, animal ba 'yun? Animal team. Shout out po sa team mo. Kararating ko lang po ng ano, ng Pilipinas.
Ano pa lang ako dito, 4 days pa lang yung bakasyon ko ngayon, kararating ko. Mag-enjoy din sa ano, sa bakasyon. May ano po sa ano madam, dito sa United Arab Emirates. Sa Dubai po, hindi sa Saudi. Shout out sa mga ano mo ka-team. Sila si Madam Chikay. Ngayon lang ako nakapag-iis ulit. Oh, Madam, dito ako ngayon sa sa Bicol, sa Pinas po. Maano na ngayon, maganda ang ang programa ng UWA ngayon. Kasi nung pagdating ko ng Clark, Pampanga, hinatid kami ng bus, pinakain, tanghalian, umaga, tanghalian, gabi. Tapos sinatid pa ng bus kung saang probinsya, hihatid pa kayo. Sagot nga lahat ng ng UWA. Kaya maganda yung programa ni pala ng UWA. Marami kasi ako nakikitang mga nagsasabi pangit daw, pero hindi, totoong maganda talaga. Hindi ka nila pababayaan hanggang hindi ka nakauwi ng probinsya. Hindi ako bumaba ng Manila, bumaba ako ng Clark, Pampanga. Tapos binigyan kami ng isang araw na pahinga doon sa hotel. Sagot pa ng OWA. Maganda yung programa nila. Ngayong ko na ko talaga na maganda pala. Salamat po, madam. Na-miss kong pumasok sa ilis mo, madam eh. Makapagdikitan sa mga bago. Na-miss ko yung yung kanta ni Madam Laili, Kylie TV. Na-busy lang kasi ako nung nakarang buwan. Kaya hindi nakapag-LS, hindi nakapag-upload. Kailan po ang mo, Madam Wolpe, ang LS mo? Naka-LS ka ba ngayon? Baka makapag-upload din ako ng mga video ng about sa mga dito sa amin sa Bicol, mga loto ng Bicol. Mag-upload din ako ng mga video. sa next week pa mayroon lang akong pinapalipas. Okay po, aabangan ko po ang ilis mo.
Premiere pa rin. Oo nga po eh. Bumaba kaya yung ano ko, revenue sa ilang buwan kong hindi nakapag LS tapos Premiere. Wala, bumaba yung ano ko, revenue ko. Bumagsak ng halos na lang natira. 1.93 ata yun yung revenue ko. Tapos sabi ko, bawi na lang ako dito sa kahit mag LS man lang. Tulog yung batsa ko. Sarap ng tulog. Kaya nga po nagsisinga ako. Sabi ko kung alam ko lang ng gano'n. Biglang bumaba talaga po. Biglang bagsak siya eh. Sabi ko sayang. Ako bahala na, bawi na lang. Mag-upload na lang ng mga video, kahit mga 4 minutes, 5 minutes. O kaya sa Premiere. Bagsak talaga yung revenue ko eh. Natawa nga ako eh. Pagkita ko bigla akong nawalan ng pag-asa. ako sana okay lang, hindi naman ako natatamad kaso pag talagang busy sa trabaho walang magawa, tutok minsan sa trabaho. Kaya mga ilang araw mag-upload ako ng video, mga hanggang 5 minutes lang, okay na yun, at least mayroong update sa YouTube channel. Ako sana kung wala akong ibang trabaho, tutok na tutok sana ako sa white cast. Priority ko ang trabaho. Wolfie Cat. Mag-upload nga ako ng short video naman about sa pusa. Sarap pagkainom namin, sabay ligo, nawala yung lasing. Panghimagas yung paligo eh. Ano, tulog na tulog. Ako, hindi pa ako sa ganitong oras, pa lang kasi sa Dubai eh. Pa lang dito, alas 10 pa lang ata sa Dubai. Ay hindi, -2, alas 12, alas 10 pa lang sa sa Dubai.
Kaya hindi pa ako na inaantok. Hindi pa nakapag-a-adjust sa oras. Tawag yun, no? Tulog na tulog eh. Ay, nako. Shout out po sa inyo. Sige po Madam Wolfie, maraming salamat sa pabidyo mo dyan. Lang siguro ako mga 30 minutes o kaya isang oras. Tapos sleep na muna. Hindi, shoutout po. Shoutout.
Salamat sa harang mo dyan.
Right po. Labas na ako.